Check natin. Ayan. So, ganun pa rin yung walang pinagbago sa movement niya, no? Kung ano yung speed niya sa umpisa, yun pa rin yung speed niya sa huli. Okay. Okay, magandang araw na naman sa ating lahat. Nung nagbabalik tayo, gagawa na naman tayo ulit ng panibagong video. So sa mga bago sa ating channel, just click the subscribe button. At kung gusto nyong ma-update araw-araw sa mga panibago nating videos, click nyo na rin po yung notification bell. Okay, salamat po. So ngayong araw gagawa tayo ng mga effect, no, sa mga pictures natin. Gagawan natin sila ng mga animation. So, simple animation lang. Kung saan yung mga picture ay iikot sa ating, or yung mga picture ay gagalaw o kusa sa ating PowerPoint. Okay, let's start. Delete muna natin to. Okay, so ang una natin gagawin, mag-download muna tayo ng mga picture sa Google. Ayan. Ang sinearch ko lang ay Wonders of the Philippines. Meron tayong sample. Save as image natin. Lagyan natin sa download. Kuha tayo ng 4. Chocolate Hills. Okay. Nawe. Isa pa. Ito na lang. Maganda. Yan. Okay, so meron na tayong mga image na papagalawin sa ating PowerPoint. So, ang gagawin lang natin ay mag-i-insert. Insert natin yung mga download natin. Nasa downloads. Copy natin sila. Insert. Yan. Okay, next. Gagawin naman natin, papakikutin natin sila, or gawa muna tayo ng background. Muna tayo sa design. Tayo ng design. Natin ito. Yan. Ganda. Okay, next. Ang gagawin naman natin ay ilalagay tayo ng animation. Meron tayo nagawa siya ng sarili niyang path. More motion path. Yan, square. Okay. Ang gagawin nyo lang, edit nyo lang yung ito.
Yan. Tapos, effect option. Here. Reverse path. Yan. Okay, ganun din dito. Add animation. More path. Animation. Square. Okay. Dito. Magkakapareho sila ng naman, add ulit, din, more path, clear ulit, okay. Edit natin yung points, right click, edit point. At ito, dito, ito, yan, ito, edit na rin natin ito. Okay, next naman, ito. Edit natin animation. More path. Square. Okay. So, right click natin yung mga points. Edit. Gawin natin. Ito. Dadali natin dito. Ayan. Tapos, ayan. Dito. Ang baba dito naman. Okay, so meron na tayong animation. Ngayon naman, gagawin natin, click natin si animation pan. Gagawin natin, click natin yung arrow down. Start the preview. Okay. Start the preview. Kapag in-open mo sila or clinic mo na yung preview, ang mangyari, sabay-sabay silang preview natin. Yun. So, nakita nyo naman guys, medyo mabilis. Kung gagawin lang natin ay adjust natin. Hindi silang i-drag. Hold nyo lang yung control button, click nyo sila. So, sa effect option, timing, delay, natin. Okay, so ngayon naman, gusto natin, tuloy-tuloy pa rin sila hanggang sa next natin yung slide. So, gagawin ulit natin, hold natin yung control key, click natin yung apat na picture 3, 5, 4, tsaka 6. Click natin yung arrow down. Then, click option, timing, repeat until next click. Okay. Check natin. Yan. Okay, so para naman maging smooth yung ating pagro-rotate ng mga pictures. So,
hold natin yung control button. Click natin si picture 3, 5, 4, saka 6. Click natin yung arrow down. Then, effect options. Sa effect, nakikita nyo smooth start. Gawin natin, set natin sa 0. Okay, click natin. Ayan. Ganun pa rin yung walang pinagbago sa movement niya. Ano yung speed niya? Sa umpisa, yun pa rin yung speed niya sa huli. Okay, so yun lang po guys, no? Sana may natutunan na naman po kayo ngayong araw. So, para ma-update po kayo, ulitin ko po, click the subscribe button para ma-update po kayo sa ating mga panibagong video. Sana nakatulong ito sa atin. So, yun lang po. At kita-kits sa panibagong video. Salamat!